Everyone, so today I have another video for you guys. So, ang video na to guys is para sa may maitim na lips, kung mahilig kang magkape, mag-tea, at naninigarilyo, o minsan nasa lahi na talaga ang pagiging maitim ng labi. So, napaisip ako nung nakita ko to, bakit hindi ko kaya subukan. So, that's why wala tayong lipstick ngayon because meron tayong itatry. Okay? So, kung ikaw ay merong maitim na lips, so, please keep on watching this video guys kasi sabi nila effective daw to but I'm not really sure. That's why itatry natin ngayon sa ating lips. So, unang-una, yung pangangailangan, yung kailangan natin is makikita lang talaga sa loob ng ating bahay. Saan banda, guys? Sa kusina! Okay. So, una, kailangan natin ng mixing bowl. So, kung wala kayong bowl, so pwedeng pinggan, baso, platito, whatever you have. Okay. So, next is yung spoon. And then, of course, yung toothpaste. And then, next is yung sugar. At toothbrush. Huwag na kayong manghiram ng toothbrush. Sigurado may toothbrush kayo, okay? So, simulan na natin. So, kunin natin yung bowl and then lagyan natin ng toothpaste. So, nasa sa inyo kung gaano kadami yung toothpaste or kung gaano kadami yung gagawin yung pang scrub dito sa lips nyo. In just 2 minutes lang to guys. So, lagay. Kung gaano kadami, nasa sa inyo yan guys. Ayan. So, ganyan. Next is, kuha tayo ng sugar. Ayan, guys. So, sugar. So, lagay. Ay! Okay. Medyo madami. So, i-mix lang natin. Mix. Mix lang natin ng mix. Masarap kainin. Ay. Yan, so may tumatawa sa akin, guys, kaya napatawa din ako, pero mukha siyang pastillas. Sarap kainin. Pero amoy Colgate toothpaste, amoy toothpaste. So, mix. So, I think okay na to, guys. So, itatry na natin ilagay sa ating lips in just 2 minutes lang. So, gagamitin ko na yung fingertips ko. Pwede nyo gamitin yung kahit ano dyan, guys. Kahit kamay nyo kasi kung ikaw lang gagamit, so okay, pwede mong gamitin yung kamay mo, pero kung hindi, so pwede kang gumamit ng kutsara. Okay, so gagamitin ko lang yung kamay ko at ilagay natin sa lips ko. Wait, konti lang muna. Ayan, lagay lang. Medyo cool, medyo malamig siya sa bibig. Ayan.
Ayan, so lagay sa taas, lagay sa baba. Ayan, lagay. Ganda ng lipstick ko. Ayan, lagay. Tingnan natin kung puputi ba to, effective ba to, o hindi to effective. Ayan, lagay sa taas. Ayan. So, ayan. So, guys, so let's wait na mag 2 minutes, and then babalikan ko kayo at huwag kayong aalis, okay? So, guys, so medyo nababad na natin at i-brush natin gamit yung toothbrush. Ayan, brush natin ng brush. Yung lips natin. Brush. Ayan, tingnan natin kung maging effective ba to o hindi. So, pwede kayong magdagdag ulit, guys, na pang brush sa lips nyo. Ayan, brush sa taas. Brush sa baba. Ayan. Yung itsura natin. So, brush ulit. Brush ulit. Tingnan natin kung maging effective ba to o hindi. Tingnan natin kung maging effective ba to o hindi. Ayan. Brush lang ng brush. Brush. Ayan, brush lang ng brush. Brush lang ng brush. Brush lang ng brush. Brush. Ayan, so babad kaya natin ulit ng 2 minutes after brushing. So, babad kaya natin ng 2 minutes after brushing, guys. Ayan. Kasi, last na to eh. Last na to, bago natin banlawan. Ayan, so, babad. Babad lang natin. Ayan guys, so babanlawan ko lang and I'll be right back. Okay? Hello guys, so I'm back and nabanlawan ko na
So, ifo-focus natin yung light kung namula ba talaga yung lips natin o hindi. Kung may changes ba o wala. Ayan guys. So, for me, medyo effective lang siya kasi 2 minutes lang natin na pinatagal sa ating labi. So, how about kung papatagalin natin ng 5 minutes or 10 minutes? So, siguro pupula pa tong labi. So, hayan lang. At super effective siya guys kasi nakaka-soft ng lips yung paggamit natin ng sugar and then Colgate and then scrub mo sa lips mo. So that's it guys. So if you guys like this video, please don't forget to give me a big thumbs up and please like this video and subscribe to my channel guys, and thank you so much for watching. Bye guys.